Good morning guys. Oh yes, nakabulos na ako. Hindi ko alam kung masede. Actually, madumang kami ngunyan sa downtown para i-witness ang parade kang Toronto Raptors ngunyan. So anong oras na? So alas 10:30 na. Kaya po ako na mag-asikaso ta. Hinalat ako kung barkada ko. Bale, di talaga kunta ako mahali ni ngarong tinuhugak ako, may laog pa ako at yan. So pero 2 million na tao daangon niya na nasa downtown. Pero nagbobuo na to sa parade sigurado. Ayos, musta? So, 10:49 AM na, sigurado. Nakulo ng tao ngunyan naman sa downtown. Lalo na siguro sa subway, mga sir. Suruk-sukan garo ang tao ngunyan sa subway. Tuwarang, sana daing gayo ta para delay ang mga train. So first stop ta. Saan kita? Danda Square. So maapit muna ako mall ta. Hapiton ko lang sa pinaayos compound. Ngunyan na kami sa Yang Blur. Hindi pa lang, grabe na ang tao as early of 7 AM. Paano na so Nathan Philip. So ina-expect namin Nathan Philip. Ang dami. Kadakol ng tao. 2 million da. So yaw ng train. Magkikisok-sukan na kami. Pagdae. Hindi kayo makakaabot duman. Amay. Tara. Grabe ang tao. Grabe ang tao suka-suka. Grabe kami sardinas. Ano po eh? Barkada ko pala ni. Barkada ko pala. Real good shit. Nakulong tao eh. Inay, nakulong tao. Mau-witness naman. Once in a lifetime lang yan. Dahil na maulit. Baka dahil na maulit next year. Yeah. Isang beses lang to. Nangyayari, Toronto Raptors. Danda Square muna kita, yung tamang tao rin kung ano man kamugtakan mo niyan hindi sa Danda Square. So ma-exit kita sa mall, ang downtown, Hilton Center. Daming tao men. Oh yeah. Gabusin da paluwa sa street. So excited. So ma-experience na kung gaano kaugmang Toronto niyan ngunyan na nag-champion ang Toronto Raptors. Halinin na ding panahon hinalat. So, yaong kita ngunyan sa Toronto para makiugma. Niya ako kita igdi sa downtown Toronto sa Dundas. So dahil busy ngayon medyo, pero bako ni busy. Ang busy talaga yan duman sa Nathan Philip. So sa likod ko ito duman mga actually magay ng panahon. Ayos magay ng panahon. So at yan madumang kita sa Jurassic Park ilang taang kalagayan duman, pero dito na ina-expect na araw pa ito kadakol. Sa Nathan Philip ko niya ng kadakol. As in kadakol na tao mo niyan. Duman, 2 million. Yan, nakakuha pang Red Bull Kimis. Free Red Bull. For free Red Bull. Tara.
So ngunyan yaw na kita sa Maynetan Philip. Pigsara pala ning kalsadang iniyo hanggang duman sa paypaduma sa Spaday na actually. So 2 million na tawang yaon ngunyan digdi ang maabot. Di ko aram kung lampas ng 2 million ang yaon digdi ngunyan. Ikapira na kita sa milyon na yan. As in, nakulong tao, party! Yeah! Now, nagpupo ng parada. Pero, may pasinagdi. May first stage na di mismo sa may inaagihan me. So, igwa pa duman sa Maynetan Philip, mas dakula. So, pinaka main stage. So, di ko aram kung saan na kita maagi. Isuksukan, di ko aram kung nadadaong nito ko, pero grabe. Hindi pa lang igwa na. Ayos! Oh, garo na kita pwede mag-cross sa street. Patay kita ka na eh, saan kita maagi. Igwa ng party tulo sa street. Kaya bakang parade. Garopin niya Pransya. Akong tao. Pwede minaram kung saan kayo masingit sa sobrang kadakol tao. Garopin niya Pransya. Pero mas malala, kadakol. As in, grabe digdi. First time. Grabe siksikan. Puro sardinas. Wow. Ayos. So you're trying to go? Di ako nagsulot ng Raptors na jersey or kung ano pa man. Iarap lang kani. Nauna-una, nag-order ako online. Until now, mayo pa. Taang nba.ca tas nba.com as in. Halos naubusan sila ng stock ang apparels kang Toronto Raptors. I see you guys coming on down on this side. Thank you very much on this side. Please, you guys see what they do out there. Take your time and be safe. Look down on the artist. Please. Kamay nilaga! Nakalaog kami! Yeah! Yeah! Sobrang suksukon naman sa luwas! Ayos! Woo! Nakalaog! Grabe to! Mapagalo! Nagsuksok kami sa kudalman! Ayos! Garo malangkaw! Ayos! So, ini naman ang problema kami. Paano? Pero nakalaog kami. Hindi sa arani sa may main stage. Okay. Hindi ba tayo pwede sa taas? Sino lang may karapatan sa taas? Bilan lang.
di kita makaduman sa main stage. Kadakot talagang saan. Hindi rin naman nila dito eh. Padi. Grabe kung saan-saan na kami nagpwesto, di talaga kami makasingit sa puro. Hanggang lang kami sa may gitna, pero di talaga kaya mag-shoot ng video duman sa laog. Grabe, so naghanap na kami nga lang kaunong lugar. Ikaw naman kirara yung mga tao. Oh, grabe. As in, kakatapos pala magtaram ni Kawai, ni Larry, Gabos. So sa Pascal Siakam, ay buhay kita. Ano daw? Babangoy na lang kung mga marijuana. Grabe, puro weed. Kadawag yan kung kanto. Igwa. Ay, naaning na ko. Ayos, so to sige, barkada ko ayun na to. Congratulations. Well, you know what? Congratulations, Toronto. Congratulations to all the fans here. Best fans in the world. The 2019 NBA champions. How good does that sound? Nagluwas muna kami duman sa Nathan Philip, ta grabe ang tao. Dahil man lang kami makalaw sa laog. Pero abot sa tahaw. Pero masakit may capture ng video. Ta grabe, suksukan. Pero Grupin niya Pransya. Grupin niya Pransya. ng Jurassic. Yan, mapa Jurassic Park muna kami. Pero may naman tao duman, pero dudumanan ta. So inapod na Jurassic Park dito sa Toronto kang NBA Finals. Yeah, boss. Nagagi na lang nga kami sa likod. Then na kami duman sa main street. Grabe, nagpa-party ang mga tao. Gabos. Ay, mapagal. Ngunyan, mapa-Air Canada muna kita. Grabe ang tao duman sa main stage sa Nathan Philip Square. So halos kada ako manggiraray tao sa streets. Holiday kaya digdi, ginibong holiday ngunyan igdi sa city mismo. So ako may trabaho pa ako at alas 3. Oh, digdi, bakit? Dawa sa street busy. Halos sa mga auto din na makaagi dahil dyan eh, oh. Hindi ka mag-agi sa tao kang tinampo, daw may mga auto. Pagka-busy ang Toronto. Grabe. Mayo man lang kung nasasabat Bicolano digdi eh. Kung may nasabat man lamang Bicolano eh, makaagad lamang pang snack. Yeah. Grabe, haloy ni pighalat ka mga taga Toronto. Kining oras na nag-champion sila Maniklom sa underpass ako. So, haloy ni doon ni pighalat moment na niyo. As in, haloy. Ngunyan, nagkakaraning ang mga tao digdi. Grabe. As in, grabe. Magmahon duman sa Nathan Philip. Ngunyan, madumang kita sa sa Air Canada, sa luwas. So, hilingon ta kung anong sorry. Ano so hilingon ta. Hilingon ta kung anong itsura kang Air Canada. Air Canada Center. Ngunyan na nag-champion ng Toronto Raptors. So
May masyadong tao dito, tagabos nasa downtown. As in, busy ang downtown. Okay. Ayos, so ngayon ako nakita dito sa tubang gate ano to? Dito sa may entrance. Igwa pa kayo sa rong entrance, sa Jurassic Park talaga. Ako naman sa pinaka main entrance. So madumang kita. Ni Toronto Raptors. Ako kita sa Toronto Raptors. Side gate ata ni. Side gate ata to po, no? Lindong ang kulo ni Dong Kaway. Nay, nagmurahaw na. Ayos. Ngunyan, dumangkata sa laog. Ilang tang laog ka na iyo. Let's go! Wow! Look. Canada sa laog. Daigdingon yan sa may Scotiabank Arena sa lobby ninda sa gate 1 entrance. So ini ang lobby ninda. Ayos. Ang laog ang Air Canada Center pero bako pa na ang pinakalaog pa duman sa Balyo. So ini pa lang sa lobby ninda. So dati igo dyan mga nakakagsasilid yun, hindi ko aram kung mga isa ito pa. Ngunyan anak idi na sindana. Ayos, sa champion na yan. Yan ang champion na team kang Toronto. Kita design bay store kang Toronto. The store actually. Sarado pa ngunyan ta may party pa naman sa downtown pero may pila na. Yun, may pila na. So yan, dawa tapos sa sukawat kang NBA championahan ng Toronto. So naigdi kita sa Jurassic Park. Ilunta kung ano nang itsura kang Jurassic Park mo yan. Mayong tao pero kang nagkakawat so Toronto Raptors as in grabe here. Ay gwa may main ano pa. May widescreen pa pala ni Dio. Auto na sa parade. Auto na sa parade. Naurin kami. Auto na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Tara. Auto na. Ayos. What is this guy doing? That's a bad idea. Yeah, I know. Don't hesitate. You just gotta do it. Yeah, that's Cajun Brooks. Do it. Tahimik na sa Jurassic Park. Linda na tao niyo kadakol pa pala. Lintian. Hindi pa kami makaduman sa puro. Ano na? Nakakaaning. Ayos. Party! Duman sa pinaka main sa Nathan Philip, iba pa lang sa may Scotiabank Arena. So iba pa iniyo. So ini ang inaapon na Jurassic Park. Kang panahon na nagkakagulo ang mga fans. Ginibong Jurassic Park ning lugar na niyo. As in kadakol tao manggiraray.
ina-expect nila 2 milyon, 2 milyon. 2 milyon na tao ang ma-attend. Ika 2.01. Ako. Ay, nako, grabe. Maugmahon. The best na experience niyo, at least na experience na Bicolano, sarang Bicolano. Na experience ni ayos. The best. Di ko aram kung maulit pa rin next year. So, dahil aram. Pero si Kawai, ma-stay na siya sigurado. Ano? Ayos. So, sabi pa pala talaga ang party. Kala ko tapos na. Sabi sa schedule kaya about 1:30. Oras na. Grabe pa. Shout out ko na lang sa mga barkada ko dyan sa Pili, sa La Paz, especially sa La Paz, sa mga taga-Naga pa, sa Bicol, sa La Paz, si Kuya Milky, taga Pili, si Kuya Marlon, taga Pili pero nasa abroad siya ngunyan. So shout out Kuya. So, at least tinatamad daw ka sa bago magbangon. Sabi ko nag-alarm ako 8 AM. Sabi ko okay lang Sabi ko baka mayong masyado. Ito palan pag check ko sa vlog TO mga around 7 AM, like 6:30 nga ni iguana, as in kadako lang tao sa downtown. So data nakuha magduman sa running stage, so data na-captured sila Kawai. So pero yaon sinanadaw ko sa boses sinda, nag-greet sinda gabos. So until now nasa Jurassic Park kita. Iba man itong Nathan Philip na main stage, pinaka dako lang stage kang party. So iba man. So yaon kita sa Jurassic Park. Siguro lunch na, malauna na, time to eat na. Then, kamusta pala sa mga pamilya ko sa Bicol, sa Pilipinas? Maugma experience din ko niyan sa Toronto. As in, maugmaon. Sila Papa, yaon dyan sa Pilipinas ko si Papa nasa bakasyon. Tita ko, agum ko, turog pa, nasa Manila. So, si Kuya Jack sa Saskatchewan, si Agum niya na nasa Pilipinas. Kamusta? Kamu dyan, kabos? So mga barkada ko sa Saskatchewan, sila Nap, kung isa'y paman dyan, yahan dyan, kasi siya na. Sila Kuya, kung isa'y paman dyan. Experience ni Iggy sa Toronto, as in the best ni Oto. See, nailang mo itong mga taong ito? Yeah man, yung mga taong yan. As in, nagwawala sinda. Like every night na may kawat ang Toronto, as in, ang street, tuninong, pag abot sa downtown, grrrr, yung sa mga madalang kaning video na ni bali day ko nagsushoot ng video ngunyan lang tanaw ugma lang ako kang siyempre Raptor fans man ako eh. So dakol kitang barkadang Raptor fans man, siyempre sila Lawrence Aguinillo, sila Kuya Milky, sila mga taga La Paz Raptors. Di ko lang aram sa iba kang ng GS o nang gaganan na sa Raptors. So pero mga taga Bicol, so maugma experience ni sa tuya igdi sa Toronto na maswerte lang na yaw na ko igdi na nag-champion so Toronto Raptors. So na-experience natin kung gaano kalala ang party ninda, as in the whole day. It's holiday actually, di ko yan, pero may trabaho ka dyan. So ano, siguro okay na to. So see you next time, okay? Na Jeff? Okay, bye-bye. Ayos, barkada ko. Bako yung Bicolano, taga ibang planeta. Ayos sir!